Kasi itong ginagawa namin dito, ito yung repair. Yan, kapagandahin ko na lang ito. Ito bagong kabit namin to. Kasi itong area na ito cabin drawer. Ito ganun din, mali ang sukat dito, kaya nagkapalan ko ng dalawang plywood. Kasi ilalagay namin dito ulak basket. Yan, dalawa doon, dalawa dito. So ito yun. So yung ulak basket yung may mga sukat ito.